Babaeng para sa lahat. Wala lang pumapatol sa'yo. Yan ang hirap sa inyo. Hilig-hilig nyo bang lait ng mga babae? Pero kung tutusin, wala lang talagang napatol sa inyo. Palibhasa, mga palamunin, walang trabaho. Ang galing-galing mag-ayos ng buhok, pero puta, buhay, di maayos-ayos. Ayusin nyo nga muna yung buhay nyo bago kayo magsabi ng babaeng para sa lahat. Usually, yung mga tinatawag yung babaeng para sa lahat, yan yung mga taong maraming pangarap sa buhay. Kaya sila papalit-palit ng jowa kasi nga, kayo yung mga nagiging jowa nila, iiwan at iiwan kayo, mga wala kayong pangarap sa buhay eh. Walang problema sa pagpapalit-palit ng jowa. Lalo na kung pupuntahan naman ng mga babae na yan, nararapat na lalaki para sa kanila. Well, may tama naman siya doon. Ang babae dapat talaga hinahanap yung lalaking pinaka-high value man na kaya siyang pangalagaan at papakasalan siya at bibigyan siya ng magandang buhay at pamilya. Ang hindi naman ako sang-ayon sa kanya, ang babae hindi dapat papalit-palit ng jowa. Dapat screen niya yung pinaka-high value man na kaya siyang pakasalan at alagaan. Kasi kung ang babae papalit-palit ng jowa, either mabilis siya maloko or hindi siya marunong basan ng tao or hindi niya alam kung ano yung mga red flag sa isang lalaki. Kasi ang value ng babae ay nababawasan kapag mas nakakarami siya ng jowa. Dapat piliin niya yung pinaka-high value man na para sa kanya. Napapakasalan siya at ibibigay lang niya ang kanyang sarili pagkatapos ng kanyang kasal para respetuhin siya ng isang high value man. Kaya dapat may character development at values formation sa ating basic education habang bata pa lamang para malaman ng ating mga kalalakihan, kababaihan kung paano maging isang high value individual. Yan ang isa sa mga itutulak ng Ilocano Defenders Party List number 55 sa balota.